mga ateng! channel! April Abelgas TV, welcome sa aking YouTube channel! Ayun mga ateng, ngayon ay magmumukbang ako ng pakwan. Ayan, pinili ko dun sa nagtitinda sa dyan, sa tricycle. 100 lang siya, yan o. Pinabuksan ko na kung maganda yung laman niya. Ngayon, titingnan natin kung matamis. Ang nagtikim nito ng si Mader. Kasi gustong-gusto niya. Tara na mga ateng! Samahan niyo ako sa pagmumukbang nitong pakwan. Tamang-tama kasi mainit ang panahon. Kailangan ang tubig sa katawan natin. Tara na! Ngayon bubuksan ko kung Buksan muna natin. Oh my God. Oh my God. Ayan mga ateng, ang ating pakwan. Ang pula-pula, mapula-pula. Ngayon titikman natin kung matamis siya. At saka may binili pala akong buko. Buko. Dito lang yan sa tabi, baka maligo tayo. Kumakain? Tayap. Ayan mga ateng, ang sarap! Wow! Sige na, kinakain yan. Kinakain yan. Hindi yan kinakain. Mamaya yan. Tinudura ng mga Kain! Wow! Paano kumain? Paano kumain? Dali. Napipulitan. Masarap to pag nilagay sa rep yung malamig. Yeah, excuse me po. Magdadakap to. Sarap. Kain. Wala pa naman ang tiyan yan. Sarap. Cheers. Pagkita mo sa kanila, masarap. Bakit ka dito? Ang tubig. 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 Matubig. Tubig. Latang na pepinita. Ano to? Pati buto kakainin. Hindi pinakakainin yung mga buto. Bakit? Natatanggal. Kain. Nanay ko, kapatid ko. Uy, hindi yung kinakain dyan. Ito lang yung kinakain. Bakit kakainin mo yung balat? Hindi. Ano to? Hindi, ano to?
Palibasa din nakakain ng prutas eh. Tubig. Ano to? Nadudulas yung tomato pa dyan sa puto. Usapin mo sila. Mga ating, masarap po, matamis. Walang asin. Nanay ko, inggit na inggit. Favorite niya to eh. Then nakapagpigil. Dami. Tamit. Ano pa ng kanin? Hmm? Ano pa ng kanin? Pamaya na Ya? Okay ya. Matugas pa ini. Rap. Rap. Dinin mo na, inubo. Kainin mo na. Tirahan din natin sila. Bebe, yung dalawa. Hindi Ganun tayo. Hindi ko Tayong dalawa ganun ah. Hindi ko nga magbayad. Magbayad. Ganun tayo ah. Hindi ko nga mabayad eh. Tama na ko ano ko sa Hindi niyo ko anak ko. mabayad. Pati Hindi ko nabayad. sa peso. Ito. Tulugay din na niya. Tulugay din na niya. Nanguhulog namin sa natin. Yung isang hiwang ganun, kontento ka. Ito. Bigay din natin dito. Ang mga nag-aabang. Tamang-tama sa tag-init. Kung susupa. Bayad ko po. Bayad ko po. Balat. Ganun mo. Haan. Ganun mo. Ano yun? Ay, busog. Busog. Hindi mo yung mga bayad. Hindi mo mga bayad. Yung balat. Ano? Buto. Ito? Po. Uy. Grabe yun. Na? Matubig na yung pakwan plus buko. Sorry. Hindi talaga
Maaga tayo nito magkaka-UTI. Daba. Sarap. Busog na ako mga ateng. Ayan mga ateng. Masarap ang pakwan. Matamis siya. 100 lang yung isang buong ano. Murang-mura, kaya tamang-tama ngayon sa tag-init. Ayan mga ateng, kung hindi pa kayo nakakapag-subscribe, isubscribe nyo naman po ang aking YouTube channel. And pakiclick naman po ng notification bell para pag nag-upload ako, update kayo sa aking mga ina-upload. Ayan mga ateng, maraming salamat! Bye-bye!